Uy, lalabas na. Ay, joke. Hello friends, gagawa tayong experiment. Gagawa tayo ng mini volcano. Woo! Kailangan natin ng foil, plastic cup, plate, sausawan, vinegar, baking soda. Una, lagayin natin ang plastic cup dito. Balutan natin ng foil. Yan. Ganyan yung itsura niya. Yan lang parang ganito. Next, bubutasin natin sa gitna. Lalagyan natin ng baking soda. Up. Next, lalagay natin ng Suka. suka. More. Up. Uy! Volcano siya! Nalagyan siya. Ay, bukay kayo! Volcano! Tumapon! Tumapon eh. Try natin maglagay ng baking soda. Uy, parang mainit siya. Tapos lagay natin agad ito. Uy! Tumapon! Bakit nangyari yun? Kasi, nang-mix yung asin ng vinegar. Tsaka yung sodium bicarbonate ng baking soda. Kaya, boom! Boom! Nagkaroon ng carbonic acid. Yan yung parang bubbles. Thank you guys for watching. Like and subscribe. Bye-bye.